Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos, tinanong niya ang kanyang mga alagad, Sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako? Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, Mapalad ka, simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohan ng ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking amang nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo, Ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit. At ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahintulot sa langit. At mahigpit niyang tinagubilinan ang kanyang mga alagad na huwag sasabihin na siya ang Kristo. Mula noon ay ipinalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad na dapat siyang magtungo sa Jerusalem at magbata ng maraming hirap sa kamay ng matatanda ng bayan ng mga punong saserdote at ng mga iskriba at kanilang ipapapatay siya. Ngunit sa ikatlong araw, ay muling mabubuhay Niyaya siya ni Pedro sa isang tabi at pinagsabihan ng ganito, Panginoon, huwag nawang itulot ng Diyos. Hindi po dapat mangyari ito sa inyo. Ngunit inarap siya ni Jesus at sinabihan, Lumayo ka sa tanas. Hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos kundi sa tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Webes ng ikalabing walong linggo sa karaniwang panahon at ating pong ginugunita ang kapisaan ni Santo Domingo, isang pari na nagpakita ng kanya pong katapangan sa pamamagitan ng pagsunod sa pagpapahayag ng mabuting balita sa pagiging matapang na Kanya pong maipakilala sa si Jesus sa mga tao na Kanya pong uh, pinaglingkuran sa mga lugar o bayan na Kanya pong napuntahan. Ngayon po sa ating ibanghelyo narinig natin ang Uh, pagpapakilala kay Pedro bilang uh, isang pinuno na pinagkatiwalaan ng susi, ng langit at ng lupa. Pero narinig din po natin na sa dulong bahagi na siya po ay uh, kumbaga, sinaway ni Jesus sa kanya pong balak. Maganda po na mapagnilayan natin yung punto na kapag pumapasok tayo sa isang relasyon, mahalaga po yung nakikilala natin ang isa't isa. Maganda rin naman, siyempre, na binubuksan mo ang iyong sarili upang mas makilala ka ng lubusan. Maraming kasi kapag pumapasok sa relasyon, may, may blina-black, no? Kaya uh, itinatago tungkol sa Kanya. At kapag nakikilala mo naman ang isang tao, ito ay nag, nagtataglay ng isang kapangyarihan. No, yung makilala mo ang isang tao ay isa ding itong uh, pagkilala din sa inyong malalim na ugnayan. Pero ang, ang problema, kapag mapasok tayo sa relasyon, bakit parang nahihinto natin o napipigilan natin ang isang tao na mas ma-develop pa o mas marating pa niya kung ano ang kanyang dapat na marating. Yung potentials. Hindi ko alam, may sa inyo sa mga pumasok sa pag-aasawa yung naiwan na lang doon? sa ito yung mga sa kababaihan, marami po yung may ganyan na nasusuppress yung kanilang uh, nararamdaman. Kasi parang pag nag-asawa na, ito na lang ako. At mismo mga asawa ang pumipigil para mas kumbaga, lumabas pa yung kanyang galing, yung kanyang potentials. Sa pamilya, no? ito yung yung mga toxic na pag-uugali na mismong uh, kapamilya, mismong kakilala, kaibigan ang tumipigil sa iyo para marating mo ang dapat mong marating. Yung mga kadalasan po no yung mga kwento ng ating mga atleta dati walang gustong sumuporta, dati walang naniniwala no? na may mararating sila. Pero anong ginawa nila? Iniwan nila yung mga ganong klaseng tao. Kung kaya ngayon, namamayagpag. Pero yun nga lang, ang pangit lang po. No? Dati walang gustong sumuporta. Ngayon, dahil nanalo, talagang lahat gustong dumikit. Kaya sana po no, sa aral na ibinibigay sa atin ni Jesus, sa ating ibanghelyo ngayong araw na ito, mas tulungan natin ang tao na mas ma-develop pa. Kasi ito rin ang ginawa ni Jesus sa kanyang mga alagad, di ba? Yung akala nila na hanggang dito lang, pangingisda lang kami. Kasi ganun din ang tingin ng mga tao sa kanila, mangingisda lang kayo. Hindi kayo nakapag-aral, hanggang dyan lang kayo. Pero tinulungan sila ni Jesus na mas mailabas pa. Mas makilala pa nila ang kanilang sarili, mas matuklasan pa nila kung ano ang magagawa pa nila. At ah, talagang, yan nga si Pedro, mula sa pangiging manging isda, ano nangyari? Nasa kanya ang susi. Nasa kanya ang kapangyarihan, magbawal at magpahintulot. Pero hindi niya pinigilan ito. Kaya ito rin, no? huwag nating pigilan ang bawat isa na kumbaga maibuka pa yung kanilang mga pakpak. Huwag nating pigilan na makalipad pa suportahan, tulungan, imbis na pigilan natin. Paniwalaan, imbis na pagdudahan. Para nang sa ganon, ay talagang marating natin ng sabay-sabay ang tagumpay. Amen.